Hoy, ang ginagawa kami. Ito mga kaibigang hininga 1, 2 at 3, aba sabog at sabog and destroy the form and rot na yan! Destroy the form and rot na yan! Mga ito sila po ay mga kaibigan na isa sa normal po kayo with rabbit Pokemon na siya po yung it evolved also into Bunyari. Ngayon, nakatutok po siya sa buong pagkakataon, carry full body, but focus on kick and kick. With a fighting style of Pokemon po, mga kaibigan nga. Yun lang isa tapos the rabbit and puti pa siya pagkala parang walang yan. Destroy pa ba yan? Destroy na po erot na yan. Huwag na